Hello kakabsat, kinagagayam. Ito po magluluto po tayo ng Ilocano na recipe. Ito yung tinatawag na imbaliktad, karne ng baka. Lutuin na natin ito. Lagyan lang natin ng kunting mantika. Unahin natin igisa ang bawang. Ayan, halu-haluin lang natin. Ngayon naman, isunod naman natin ilagay ang sibuyas. Haluin lang din natin ito. Pwede na natin ilagay ang luya. Ayan. Halu-haluin lang din natin ito. Ayan. Ilagay naman natin ang pangpalasa. Ito yung beef cube. Haluin lang din natin. Ayan. Ayan, pag nagisa na natin ang mga rekado niya, pwede na natin ilagay ang karne ng baka. Ang karne pala ay hiniwa natin sa manipis at pahaba. Ayan. Ang mga Ilocano, kaya pala nila tinawag nila itong imbaliktad o kaya kinigtot. Kasi ito po yung lutong half cook lang, yung hindi masyadong luto. Mas gusto kasi nila ito yung pangpulutan nila o kaya pang ulam na rin. Ngayon, ilagay naman natin ang patis. Takpan lang natin ito. Ngayon, lagyan lang natin ng kunting paminta. Ayan, ito na po ang imbaliktad o kaya kinigtot Ilocano recipe. Ayan, this is Asling. Follow me for more. Salamat sa panonood. Bye-bye.